Hello! Good morning mga dong and mga inday. Lawrence here. I have to say dong kasi hinahanap na nila puro na lang daw mga inday. Diba? Kaya in fairness naman sa kanila. So, today's video, ituturo ko po sa inyo if paano gumawa ng Tempura Shrimp. It's a Japanese appetizer. So, tara! Stay with me! So, eto na po yung ating mga ingredients. Okay? Unahin muna nating batiin yung ating itlog. Okay? Yan. So, ito na. Paghalo-haloy na natin yung ating pepper, salt, at saka baking powder. Haloy natin ng maayos. Saka natin ilagay yung ating egg yolk. Yan na yung ating water. Okay? So, water pa more. Hanggang sa maging ganyan na yung texture. Okay? So, mainit na yung ating mantika. Kaya, yan, buhusan muna natin ng konting butter mix. Okay? Yan. Sausaw natin yung shrimp natin sa ating mixture kanina. Saka natin ilagay sa mantika. Okay? Oops. Swinging muna siya, di ba? Saka natin hintayin ng at least 1.5 to 2 minutes. Pag na-golden brown na siya mga inday and mga indoy, okay. Okay na yan siya. So, this is it. Ngayon naman, gagawa naman tayo ng pandikor sa ating plato para magbukha naman siyang sosyal ba? Diba? Sosyal bang tawag doon? Yun. O, yan. Cucumber. Sunod naman natin yung ating carrots. Ganun lang din, Diba, madali lang siya, mga inday. Madali lang siyang gawin. Kasi kung kaya ko, kaya nyo rin. Pag gusto natin yung isang bagay, madali lang kasi nating matutunan, diba? Ito na. O, yan. Orange na orange. May orange, may green. At least, ba siya, colorful. So, let's do the settings. Ang sauce po nito mga inday is shrimp tempura. Yan, sa susunod nating videos, papakita ko po sa inyo. Eto na yung ating tempura shrimp. Ang sarap nito mga inday. You're all invited if gusto nyong kumain ng aking tempura. Pero, bring your own baon para mas masaya, diba? So, hopefully, may natutunan kayo sa video na to, and please, if hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na po. At saka, kalampagin nyo naman yung kampana ni Kampanerang Kuba para ma-notify kayo sa susunod nating mga videos. Babush!